Padilla versus Escudero, presiding officer issue. Ngayon, Dad, china-challenge ni Senator Robin Padilla ang pagiging possible presiding officer ni Senator Chis Escudero. Sabi daw niya, sa bilang minorya, trabaho daw nila i-challenge na siya daw ay dapat maging presiding officer para dito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang sinasabi niya, dapat ang Senate President daw na si Win Gatchalian ang maging presiding officer ayon sa konstitusyon. Ngayon naman, yung mga netizens nagkaroon ng usap-usapan, di ba magkakasama kayo dati sa minority or dun sa dating majority na magkakasama kayo. Ngayon naman na lumipat siya dun sa kampo nila Gatchalian, biglang ayaw nyo na sa kanya na parang di na kayo pabor sa kanya. So parang ang sinasabi ng mga ibang tao, ginto ba si Senator Chis Escudero, hindi siya maasahan sa kanyang salita, wala siyang isang salita. So hindi ba delikado ang kasamang tao ngayon? Kasi siya din dati ang naging malaking skandalo dun sa Fort Weed na ni-reinterpret ni Senator Chis Escudero ang salitang Fort Weed para ma-delay yung dating first attempt na ma-impeach si Vice President Sara. Ngayon naman, yung mga pro-Sara Duterte senators or si Senator Robin Padilla against naman kay Chis Escudero. So ibig sabihin, pabago-bago daw ng stand tong si Senator Chis Escudero kung ganun yung basa nila. So ibig sabihin, baka hindi siya reliable. Yun yung haka-haka ng mga netizens. Ano nakikita mo dito, Dad? Well, meron kasing kwento nung isang pagong tsaka ng isang Scorpio na parang ganyan din yung istorya na tatawid kasi sila ng dagat ng lawa so habang nandun sila nakita ng Scorpio na itong pagong lalangoy papunta doon sa kabilang bahagi ng dagat so gusto rin niya makapunta kaya lang kung bababa pa siya at malayo para sa kanya dahil mahuhulog pa siya sa ilalim bago siya makakalakad patawid doon sa lawa. So nakiusap siya doon sa pagong, sabi sa pagong, pwede bang sumakay ako sa likod mo para kung lalangoy ka papunta doon sa kabilang lupa, at least mas sabay na tayo kaysa mahirapan ako, at least sasabay na lang ako sa'yo kung pwede. Noong una, siyempre, katulad nyo, sinasabi natin may pagdududa yung pagong, kasi ang sabi ng pagong, paano yan, pag sumakay ka sa likod ko, mamaya tinuka mo ko, mamamatay ako, ang sagot naman ng Scorpio, ba't naman kita tutukain? Pag tinuka kita, di malulunod ka, di pati ako malulunod din, mahirapan din ako makatawid, So, di ko gagawin yun. So, pinagbigyan ng pagong dahil naniwala yung pagong sa pinangako nung Scorpio, So, kaya lang, nung kalagitnaan nung pagtawid nila ng lawa, biglang kinagat nung Scorpio yung pagong. So, nalason siya. So, palubog na siya. Tinanong niya yung Scorpio, sabi niya, bakit mo ko tinuka? Lulubog ako. Kala ko ba nangako ka sa akin na di mo ko tutukain? Ang sagot ng Scorpio, pasensya na, it's my nature. Talagang ugali ko yan. So parang ganyan din. Kung yung pinapakita ni Senator Robin Padilla siguro, ang kanyang tingin, dahil parang binaliktad mo sila, baka babaliktarin mo na kami ulit. Parang hindi ka na namin masasandalan. So baka gamitin mo naman yung abilidad mo bilang abogado na pabilisin naman ngayon. Instead na patagalin yung hearing process, pabilisin naman. At saka baka yung mga ebidensya, mga witnesses na dapat hindi i-approve mo para sa ganun talagang malagay sa alanganin ng ating Vice President. So yun ang nangyayari kasi dito. Pero kung titingnan mo kasi, hindi naman talaga kinakailangan abogado ang maging presiding officer sa ganitong impeachment court, impeachment hearing. Kasi katulad sinasabi natin, hindi naman to judicial process. This is quasi or semi-judicial process kasi this is basically politically in nature. So, kung sinabi natin political, ibig sabihin yan, yung mga husgado na maghuhusga, hindi kinakailangan sundin nila yung legal process. Kasi nga ang kanila, kung ano yung tingin nila na nararamdaman nilang sentimento ng mga mamamayan. Kaya yan ang very dangerous kasi dito. Kahit na anong ebidensya ang ilatag o sino man testigo na ilagay mo, kahit na makatotohanan na, kung sa tingin ng mga hurado, hindi yun ang gusto ng madla o yun hindi ganun ang sentimento ng madla, hindi rin niya nakakampihan yun kasi nga politician sila, hindi sila mga hurado na husgado na mga naiupo dyan. Mga politiko sila na inahalal ng mga mamamayan. So, ang kanilang pagboto, hindi sa kung ano yung tama o mali, kung ano yung sa tingin nilang makakaapekto sa mga sentimento ng mamamayan na makakatulong o makakasira sa kanila sa susunod na halalan. Yun ang pagkakaiba kasi rito. Dad, nakikita mo ba na problematic ang ating impeachment system dito sa Pilipinas? Tulad ng sinabi mo, hindi to base sa justice, hindi to base sa actual evidence. Kasi sa isang latest survey, itong tinanong mga Pilipino, kung maniniwala ba sila na yung impeachment will be based on evidence and actual truth,
very few ang nagsabi na naniniwala sila that the senators would actually judge the process based on actual evidence or based on what's real. So, sinasabi mo nga na since this is a political process, it doesn't have to be real justice. It can just be kung sino ang kaalyado nila, which decision benefits them the most. So, do you think na yung impeachment process natin, dapat na hindi na sa mga senator, kundi we should be getting mga Supreme Court judges or justices to do this instead? Or what's the most fair way to conduct impeachment? Kasi for me, dapat ang impeachment, hindi dapat siya base sa personal feelings ng senator or ng isang tao na kung gusto ko o hindi ko gusto si president or vice president, impeach ko siya, yun yung vote ko. Kundi dapat base sa totoong ebidensya. Kung makikita talaga na mali yung mga ginagawa ng president or vice president, doon dapat yung magiging basehan. But like you said, it's not a judicial process, it's a political process. Nakikita mo ba na very problematic yun? Well, definitely may problema nga ito kasi nga may kasibihan nga dito sa ating bayan nga. Nakikita natin pag gusto nila yung isang tao, kahit na mali na, talagang pinaglalaban nila, no? Gina-justify pa nila, no? Katulad yung mga nangyayari nga. Kasi sa akin, let's assume for the sake of argument, no? Halimbawa na guilty nga itong si Vice President, no? Kung guilty siya, halimbawa, no? Pero kung yun ang sentimento ng tao na gusto pa rin nila siya kahit na nakita na nila yung mga ebidensya na nilatag o mga testigo, wala tayong magagawa kasi ganun talaga yung impeachment procedures natin o impeachment rule natin kasi nasa konstitusyon natin yan, no? So talagang susundin mo. Assuming naman na hindi siya guilty, no? Assuming naman na hindi siya guilty pero sa tingin ng mga ibang tao, mga sentimento during that time na let's say guilty siya, talagang ganun din, no? Hindi rin fair para sa kanya. So, but that's the way the process works na kasi nasa konstitusyon yan unless maabendahan yung ating konstitusyon, no? So, again, that's another story. Matagal yan. Mahabang proseso yan, no? Na tatakbuhin yan. Pero let's talk about the issues kasi here, no? Ano yung mga issues kasi dito? Ang unang issue kasi dito, kung may nilatag na mga ebidensya na makikita ng ating mga kababayan na talaga namang makatotohanan, kasi kinakailangan makatotohanan to. Kasi pag nagkamali din ang prosecution ng mga ang congressman at ang mga kongreso natin na maglatag ng mga ebidensyang hindi totoo, malalagay din sila sa alanganin, no? Lalo magkakaroon ng sentimento in favor of our Vice President, no? So kung yun yung mangyayari, no? So number 2, yung mga testigo din, no? Kasi yung mga testigo, kung ganun din, alam mo naman kahit na paano, nababasa din ng ating mga kababayan. Ayaw kong tawaran ng kakayahan at ang kaisipan ng ating mga kababayan na magkaroon ng tamang pagkakaalam, no, sa mga nangyayari. For example, kung yung mga testigo nakita ng ating mga kababayan na mukhang makatotohanan at ang mga ebidensya makatotohanan, kahit na papaano magbabago yung kanilang damdamin, no? Kahit na gustong-gusto nila isang tao, di ba? Kasi nga, merong mga ganyan, parang nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan, pero sa katotohanan niya, pag nakita nila yung totoo, kahit na paano nagigising yan, no? So kahit natitingnan naman natin, no, kasi in fairness to everyone, nakikita natin na support base ni Vice President Sara is 30%. So may 70% nandiyan na hindi pa rin talaga, kumbaga, hindi sila pabor kung tama o mali, no? Kinakailangan makita nila yung katotohanan, no? Yung mga ebidensya at testigo. So dito magkakaroon ng pagbabago yung mga senador kung nakita nila na talagang mas marami pa rin ang naniniwala na halimbawa makatotohanan yung mga ebidensya at testigo, maaari pagbago pa rin yung kanilang mga biases na sinasabi natin, no? Kasi yun nga, siyempre ang ibang politiko natin, ibang senador natatakot din, no? Kasi nga alam nila na siyempre kung sakaling maabsuelto si Vice President Sara at manalo siya sa susunod na halalan, yung mga bumoto laban sa kanya, tiyak na masasaktan yun, no? Kasi may kwento akong ibabahagi sa inyo, no? Merong isang, kaya may sabi nga nila, beware of a woman's wrath, no? Mag-ingat kayo sa galit ng isang babae, no? Kasi pag gumanti yan, talagang masakit yan, no? So may kwento ako na ganyan din, mga kababaihan, no? Merong isang byuda na nagpa-advertise, no? Kasi namatay yung kanyang asawa, may kayamanan yung kanyang asawa, tapos may iniwan na Mercedes, no? Mercedes-Benz, no? So na halagang mga 5 milyon, no? In-advertise niya sa sa newspaper at sa online social media na brand new Mercedes, no? Wala pang isang taon, no? Hardly used. 100,000 peso only, no? SEL pa yun, yung highest isa sa mga mataas na klase ng Mercedes, no? So maraming tao nagtataka, totoo ba to? Baka scam ito, no? So merong isang naglakas loob na bumili, no? Sabi niya, sige, subukan ko nga. So pinuntahan niya, binisita niya yung Mercedes, nakita niya maayos yung mga papeles. So sabi niya, sige, ito yung 100,000.
akin na yan. So binenta naman sa kanya nung byuda, no? So ngayon, nagtanong yung bakit na napakababa naman ang presyo mo? Ba't mo napakababa ang presyo na binenta mo yan sa akin? Gusto ko lang malaman na kasi ano ba to? Hindi naman nakaw to, di ba? Maayos naman. Oo, sabi niya, maayos lahat yan. Kasi galing sa asawa ko yan na namatay. Ba't mo binenta sa akin na napakamura? Ang sagot ng babae, kasi nga, sabi niya, nakalagay doon sa will, yung sa, kumbaga, yung testament ng kanyang asawa bago mamatay, na yung Mercedes niya, ibenta at yung makukuhang pera ibibigay doon sa sekretary niya maganda. No? So, sabi niya, bakit ko bibigyan ng milyon yung sekretary ng asawa ko, nakabit ng asawa ko, malamang kabit niya yun, kaya nga gusto ko liitan yung halaga para maliit lang yung makuha niya. So, yun yung ganti ng babae na sinasabi natin. No? So, ganun din yung mga senador natin na medyo may pangamba sila. No? Kung sakaling maabsuelto si Vice President Sara at manalo siya sa susunod na halalan, yung mga magdidesisyon laban sa kanya, tiyak masasaktan sila o magagantihan sila. Yun ang kanilang mga iniisip at mga takot at pangamba. Pero ang yung nga sinasabi natin, ang issue naman dito kasi depende pa rin sa mga ebidensya at testigo. Kung yung mga ebidensya at testigo ay walang saysay at walang kabuluhan, ay tiyak na maabsuelto si Vice President Sara. Pero kung matibay yon, may hirapan din. Kasi mas mahirap nga siyang mahusgahan na guilty dahil nga ang kailangan ng Senado 16 votes para mahusgahan siyang guilty. Ang kailangan lang ni Sara para maabsuelto siya, 10 votes lamang. Sa ngayon meron siyang mahigit 10. Kung titingnan mo, no? Kasi yung minority senator block is already 10. Kung titingnan mo, bukod pa doon kay Senator Jinggoy na nakadetine at si Senator Bato de la Rosa na nagtatago. So kung lumabas silang dalawa, 12 pa nga. So may hirapan mabuo yung 16 unless may magbago doon sa 12 na yun at lumipat o magdesisyon in favor of the judgment against Vice President Sara. So at this point, kung titingnan mo, talagang mahirap na ma-judge na guilty si Vice President Sara because the numbers will not be able to hindi nila mabubuo yung numero, no? Kasi kung titingnan mo 13 pa lang sila ngayon, no? So they need another 3 na lilipat sa kanila para makasuhan o masentensyahan si Sara, mahusgahan na guilty siya. So that means pag nahatulan siyang guilty, hindi na siya pwedeng tumakbo sa 2028 at hindi na siya pwedeng maglingkod sa pamahalaan kahit na ano pang posisyon. Ngayon naman, Dad, ang isang nakikita ko dito is yung because it's a political process, syempre, ang winuwi ng bawat senador na boboto dito sa impeachment ngayon, yung kanyang eleksyon. Kasi kitang-kita sa 2025 elections na pati yung mga hunahuhuli sa survey tulad sila Bato, si Amy at si Camille Villar, nung inendorso ni Sara, biglang nagtaasan at pumasok sa Magic 12. So, nag-number 1 pa ang si Bongo at biglang ang tataas ng mga rating ng mga inendorso ni Sara Duterte or mga sa Duterte state. So ngayon, coming into 2028, syempre, risk din para sa mga magpapa-impeach kay Sara Duterte kasi syempre, yung buong Mindanao, pinapakita doon no, 90% ang medyo pro-Duterte, no? So, immediately, pag nawala sa kanilang 90% ng Mindanao voters, malaking, kawalan yun sa possibility nila makapasok ulit o ma-re-elect ulit sa 2028. Ano nakikita mo dito, that is it a risk for those who will vote to impeach Sara that they might not be able to re-elect again in 2028? Well, definitely, no, may kasabihan nga tayo, no, sinasabi nga natin na minsan napakahirap, no, para ipaglaban yung iyong prinsipyo o iyong paninindigan o yung paniniwala kasi nga binabalanse mo yan minsan sa realidad din, no, na maaring masaktan ka rin. Kaya nga magiging kahanga-hanga sa mga mamumuno at mamamahala sa ating mga senador na kung magdidesisyon sila hindi dahil sa kanilang sarili kundi kung ano yung makakabuti sa bayan. Ngayon, kung talaga makikita naman na hindi guilty si Vice President Sara, dapat i-absuelto nila, no? Hindi dahil sa kakampi nila kung sino man. Kung nakita naman din nilang guilty, dapat atulan din nila. Kasi nga, para sa ganun, yung kanilang, at the end of the day, wala ka naman talagang pag-aari sa mundong to, no? Lahat naman ng posisyon pansamantala rin. Ang tanong diyan, will you be able to go home and look at yourself in the mirror and say you have done the right job or you are just there because you are a very selfish and self-possessed person na gusto mo lang magkaroon ng kapangyarihan para sa sarili mo, no? So, yun ang sinasabi natin mga pabalat bunga kasi sometimes ibang ating mga politiko na hindi yung totoong paninindigan na pinaglalaban yung sariling interest. Yun ang mahirap kasi na nangyayari sa atin. Pero I still believe na meron sa kanila, marami pa rin sa kanila maaaring pagdating sa dulo, magising sila kung ano yung tamang gagawin nila, kung absuelto ba o ihahatulan ba
depende sa ebidensya at testigo. Kasi at the end of the day, lahat sila matcha-challenge din ng lipunan kung kakampihan nila yung mali. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party, sinusulong namin na maging mas edukado ang taong bayan para makita nyo at malaman nyo at maintindihan nyo kung ano mga nangyayari sa ating mga political process. At syempre, dapat maintindihan nyo kung ano yung mga motibasyon ng ating mga politiko. Ano ba ang talagang pakay nila? Ano ba talaga ang goal nila? Sila ba ay namumulitika lang? Sila ba ay pinaglalaban ng totoong tama? O sila ba ay kumikiling kung saan lang ang medyo convenient? Ano ba talaga ang ginagawa ng ating mga politiko? Analyze it through education. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, alam natin na marami sa ating mga government official, mga government leader, talagang kadalasan, ang iniisip lang nila ang sarili nila at anong magiging benefit para sa kanila. So, ang kailangan ng Pilipinas para gumanda ang ating kinabukasan, kailangan mas maganda ang mga leaders natin. Kailangan yung mga leaders natin na ihahalal natin o ipapasok natin sa ating gobyerno ay mga government officials na pinag-iisipan muna ang kinabukasan ng bawat Pilipino, hindi ang kinabukasan nila, ang kanilang pamilya mismo. So, para gumanda ang ating mga liderato, kailangan mas edukado ang Pilipino para mas piliin natin ang mga better leaders na may puso talaga para sa Pilipino at para sa buong Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sayang, inyong kuya ng bayan. Ang paninindigan po namin sa Ilocano Defenders Party List ay kung ano ang makakabuti sa ating sambayanan, kung ano ang makakatulong sa ating mga kababayan, at kung ano ang magbibigay ng magandang kinabukasan sa ating mga kabataan. Yan po ang aming pinaglalaban, yan po ang aming sinusulong dahil ang gusto namin magkaroon tayo ng isang bayan na matiwasay at merong kapayapaan at may kinabukasan na patutunguhan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.